So yun guys, maglilibot-libot muna kami bago bumalik sa saan kaibigan? Katotohanan ng mundo. So hello guys, so for today's video, babiyahe po kami ng aking mga tropa papuntang Pangasinan at Nueva Ecija. Tapos babalik kami ng Quezon City. So ayun guys, stay tuned lang po kayo dyan. Briefing muna. Sino mauna? Ako na lang. Tapos ha? Sino susunod? Dapat may intercom eh. Ha? Sipol na lang pangalawa? Ikaw pangalawa? Sige. Oo, isang diretsuhan lang. Basta Mag-ahataw na rin ako. kulit nyo. Basta pag sinenyasan kayong ano, Ilang ano nga yun? papaunahin ko kayo ha. Bakit? Ilang pindot? Dalawa? So diretso lang tayo, hindi na tayo magmamagalang. MacArthur na. Eh, sige, ano muna tayo. Basta pag overtake kayo ha, busina lang kayo pag overtake. Ha? Serial. Oo. Wala. Touchdown na po kami dito sa San Carlos. So kakain muna kami, maglulugaw muna. So yun guys, kakain muna kami, lugaw muna. Alam mo friend, kamusta? Ayos bang biyahe? Sarap ng kwentuhan namin. Sige, kain muna tayo.
Overtikan mo ah. Dulo na. Tinatamad na ako sumusunod sa kanya. Bagal mo eh. Babaro. Sana ako alam ko lang lang dito. Iniwan. Sa barangay iwan sa'yo. Nauna nga kayo ni Alex. Sinatawag ko. Parang ano talaga, pag binabalik ko yung evolution pre, parang maglilin siya. Tapos pag re-revolution Parang ano? parang hindi kumukuha. Kaya ginagawa, binobomba ko. Para Muugong lang. bombahin mo dalawa, tapos yun, tapos bigyan mo ng evolution. Pero nung walang silencer, galing ba talaga yun? Nung walang silencer, hindi ko sinubukan yan nung walang silencer. Grabe. Ano ata na yan? Tanghalian yun Sobrang ah. ingay yun. Galing ang San Mateo, pauwi ng Quezon City. So, nakatingin sa akin eh. Kaya nilagyan ko silencer yan eh. Ano lang? Oo nga, kakarirahin ka kasi ano eh. Parang pantay yung ano niya eh. Ayaw dun magbigay. Alam mo kayo, bumuyo ko yung kayo nag-uunahan. Buhagin yung pagilog kanina oh. Bumuyo ko yung buko eh. Racing talaga eh. Dapat lagyan mo rin ng ano, yung parang pag ano no? Parang yung ano, Air scoop. Parang kasi racing. So yun guys, on the way naman po kami ngayon sa Nueva Ecija. So kasama ko ang aking tropa. So tsaka ang aking bayaw. welcome to our ano, sa vlog. So yun guys, stay tuned lang po kayo dyan. So ang susunod na bayan, Wala si trip ni Alex. shout out po. Shout out kay John Paul. Uriel. Hindi ka na kasama. So yun guys, on the way po kami ngayon sa Pinsal Falls. Located nga po ang Pinsan Falls dito sa Lupao, Nueva Ecija. Ganda pre. Ganda na. Ganda. Guys, dito lang yan sa Namulantayan, Lupao, Nueva Ecija. So yun guys, magpapa-register muna kami. Hi guys, morning. Alex, kami live nyo, trip ni Alex. Punta kami ng falls. True or false? Guys, hey. So on the way naman po kami sa Barangay Santo Domingo. So stay tuned lang po kayo dyan. Welcome to Barangay Santo Domingo, Lupao, Nueva Ecija. Shout out. So yun guys, maglilibot-libot muna kami bago bumalik sa saan kaibigan?
Katotohanan ng mundo. Pera na to. Pera na tong mga to. Madre. Sa Madre. Pero na yan. Ito yung mga inaanalysis ko yan. Oh, Andun nga yung kumbento nila eh. to. Puro na yun. Gawin mo lang yun, ang dami pa naman. Ang lalaki. Daman. Dati may alaga ni ay farm nila yun. Ganda dati. Ha? Puro hito. Puro hito. So yun guys, tapos na po kaming kumain. So magpapahinga lang kami. Maya maya babiyahin na ulit kami papuntang Quezon City. So yun guys, gear up na po kami. Gear up na ang Team Bayaw. Pabalik na po kami ng Quezon City. Babe. Dili ko ka na dito? Oo. Sige. Tayo ulit. Sakto, alas 8. Alas 2. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Monster. So yun guys, touchdown po tayo. Thank you for watching. Bye.